Malu, nang ay wakal ko. Ngasi una rin sinaroy mo kasi. Nangamadra? Ngamba. Ngam na ba ho na nagileple? Nang dinupane. Ay kita mo'y kay krani. Kireba si Laudravadi. Ako'y ni iyam na ugni. Miya siba, mayama mo ni Malu. Igi bakse, kido na landrabasu. Nung siba si Madi, luhen kiba ingam moye. Malu. Pare, nang sunang kitang bagdahan ko. Ay susing na kakrage. Malu.